ramen or summer ramen. Kung hindi naman po available sa lugar ninyo ang ganitong klaseng noodles, pwede nyo pong gamitin ang spaghetti, yung at least 0.16 mm, pwede na po yun. So ito po kumukulo ng ating tubig, kaya ito ilalagyan na natin ang noodles. Nakalagay po dito sa pakete is 2 to 3 minutes, kaya 2 to 3 minutes natin siyang i-boboil. Medyo i-check natin, ihahalu-haluin natin para hindi siya baka kasi namumuo yung iba. Kaya kailangan po paminsan-minsan i-check ninyo, haluin ninyo. At syempre po hindi masarap kapag malata ang noodles, kaya i-checkin nyo rin yan. So okay na to, kaya huhugasan na po natin siya. Kung kayo naman po ay nagmamadali, ay pwede rin maghanda kayo ng isa pang bowl at lagyan nyo ng maraming yelo, at pagkatapos yung hugasan ay ibabad nyo siya doon. So since ang ibang ingredients ay hindi pa naka-ready, kaya ilalagay ko ito sa isang serving plate at i-refrigerate natin siya habang ihahanda naman natin yung iba pang mga ingredients. So balutan lang natin ng plastic wrap. Magpapasalamat lang po ako sa nag-request ng ating menu for today kay Miss Christy Brillantes. At ngayon naman po ay ilalaga natin yung chicken. Breast chicken po ang gamit ko. Pwede po, optional po ito kung mga ang kakain ay vegetarian. Pwede pong gamitan nyo ng fried tofu o kaya tomato or avocado para alternative ng nitong chicken. Yung iba po ang ginagamit ay ham, bacon, pwede rin po. Ihanda naman natin ang vegetable, carrots and cucumber ang gagamitin natin. So ikakat po natin ito into strips, tiny strips po. Carrots. Napakinipis lang po na. Ganun din po ang gagawin natin sa cucumber. Same cutting din po. Ayan. So, ang isusunod naman natin ngayon ay omelette. A-applyan po natin ng oil all over the pan. And then, pagkatapos niyan, ay ilagay ang beaten egg. Ayan po, yung tamang nipis lang ng itlog ang ilagay nyo. Okay din namang medyo makapal as long as kaya nyong i-flip. Ayan. Flip natin. Okay. Tapos na. And then yung susunod. Then, lagay ulit ang itlog. Paulit-ulit lang po. Depende kung gaano karami ang inyong iluluto. So, ang gagawin natin is good for 3. Itong niluluto ko ngayon. Ayan. Flip again. And it's done. Maganda po medyo high heat pag nagagawa kayo ng omelette. Pero kailangan bantay na bantay nyo para hindi naman masusunog.
Kasi po pag medyo mihit lang, mahirap siyang i-flip. At kasi malambot siya masyado. Bantayan po pag nagagawa tayo ng omelet. Ano? Ito medyo malambot to. Parang kailangan ng ano, ayuda. So, ayudahan natin siya ng ating siyanse. Medyo napanipis naman masyado. Okay pa rin. At least buo pa rin siya. Hindi siya sira. At ito, last na to. Last na natin to. Ah. Basta huwag niyong kalilimutan na laging mag-a-apply ng oil. Every time na maglalagay kayo ng itlog. Okay. Flip again. Okay. So, tapos na tayo sa egg. Palalamigin lang natin to ng konti. At yung chicken natin, malamig na yon, so, pwede nang hawakan. Kaya, siya naman ang ating gagawin, yung chicken natin. Kukusnitin lang po natin ito. Ayan. Ayan, tapos na. And then, ang egg, okay na rin to. Ika-cut na natin siya. Ayan. Tikman na natin kung masarap. Masarap siya. Lasang-lasa. For our seasoning naman po, gawa na tayo ng sauce. O, unahin natin ang lemon. Dahil ang lemon ay matigas, kailangan i-massage muna siya bago natin i-cut. At yan, i-cut natin. Kailangan lang natin ng kalahati para sa ating menu for today. Mangangailangan lang kasi tayo ng 3 kutsarang lemon juice. Ito ang juicer ko. Alam nyo guys, itong juicer ko is almost or not almost, more than a decade na kaming magkasama. At ayan no, kita nyo naman talagang kasama pati palpit. Kasama pati palpit, ano ba yung may... May naalala akong ano dun. Commercial sa Pilipinas dati. May palpit. Yan. Tapos na tayo. At ito, nakita nyo naman, napakaraming nakuha natin. More than 3 spoon to. Mukhang may matitira pa para sa aking lemon water tomorrow morning. Yan. Tapos na. At ngayon naman, titimplahin na natin ang sauce. So, unahin natin syempre ang lemon. 3 tablespoon of lemon ang kakailanganin natin. 3 tablespoon, 1, 2, and 3. At pagkatapos niyan, isusunod naman po natin ang soy sauce. 2 tablespoon of soy sauce. So, 1 and 2. And then, lagyan natin ng 1 tablespoon of water. Yan. At, syempre, we need
sugar. So, i-dissolve lang po natin. Kailangan i-dissolve natin ang sugar. Kailangan walang matitirang butil niya dyan. Dissolve lang natin. Maingay kaya masakit sa tenga ang tunog ng spoon. I-shake-shake na lang natin siya. Skandaloso siya. And then, ito po. Ayan. Ikot. Then, isusunod naman natin ang 1 teaspoon of sesame oil. At napakasarap ng amoy niya, guys. I-transfer lang natin siya sa medyo cute naman na lalagyan. Ayan. At eto na, napakalamig na ng ating noodles at parang ang sarap-sarap na nitong kainin. Maya-maya lang ay kakain tayo. At ito guys, lagay na natin ang ating toppings. Una ang ating omelette. Both side po, lalagyan natin ng omelette. Ayan. Ayan. Then, and carrots. Lutong-lutong. Masarap siya. Nagugutom na ako kaya makisama ka carrots. Then, ayan. Sige pa. Ang cucumber. Basta lahat po ng side, both side lahat lalagyan. And then, ano pa ang kulang guys? Sa tingin nyo? Sana lang, yung ating chicken. Ang breast chicken natin. At ngayon naman ay lagyan natin ng mayonnaise. Pangdagdag sarap. Ayan. Alam nyo, gusto ko talagang shape niyan heart. Pero parang broken hearted. Kung na lang kaya ko bang heart? Galing ko talaga mag-drawing guys. Heart yan ha. Todo na yan. At syempre, ang ating ginawang sauce. Actually, pag binili mo itong Hiyasi Chuka sa market, meron na siyang sauce. Pero dahil kulang ang sauce, gagawa talaga tayo ng sarili nating sauce. Extra sauce. At syempre, tikman natin guys. Kainin natin. Tikman natin ang ating obra. Masarap talaga itong pagkain guys. Pag summer, ito talagang hilig kainin ng mga Japanese. Hiyamugi, mga something like that. Pag summer po. Suabe, sarap guys. Bago ko malimutan guys, binabati ko ng happy birthday to Christy Brillantes. Ayan, nagawa ko rin ang request mo. At maraming salamat.